Ngayon may kaso daw ako sa International Court of Justice. Kulungin ako. Human rights, isiputin, binubumba yung... Ako anong kasalanan ko? Pinapatay ko, kriminal. Siputin, babae, lalaki, bata, pulpog, flattened. Inaakusa rin ng human rights. So baka isa kaming silda lang pagdating ng panahon. Okay lang. Okay lang, basta gusto ko yung gawa ko. Alam mo, ito totoo. Ano man makuha ko? Kindly tell me. May pera akong makuha dyan sa putang inang yan? Anong makuha ko? Satisfaction? Why? Do you think it's really easy to kill a human being? Ganon kadali. Pero, anong nakuha ko? Bababa na ako. Anong mabaon ko? Galit. Yung gustong gumanti. O sige, hintayin ko kayo. Wala akong makuha. Ginawa ko lahat yan para sa bayan ng Cainta. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.